Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, pinagdiriwang po sa araw na ito ang kapistahan ni San Antonio de Padova, isang mangangaral, doktor ng simbahan, at isang patron ng kabutihan. Ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Merlin at Lisa David, Almario at Sol Ramirez, Michelle Ann Ansong, Adriano Ansong, Kat Cruz, 10 ng kanilang pamilya. Magpapasalamat po sa kapanganakan ni David Dimea, Consorcia de Leon, Father Anthony Torrecarion, Father Monsignor Antonio del Rosario. Ialay din po natin ang misang ito for the special intentions ni Lucky at Erica David Cruz, Lisa Sunga Gasa and family, Daisy Diaz, Prime Group, Mayor June Engente Tangco, Karen Miranda Chan, Diane Tam Beltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz, Fernando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Dr. John Joel Simpauco, Kabigting Sisters, Cypress, California, mga bahay parenyos ng Southern California. Para po sa kagalingan ni Mang Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sir Roy Songco, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Father Lord Christopher Beltran, Monsignor Zenobio Lamanog, Father Ed De Leon. At para po, ialay din po natin ang misang ito para sa kaluwalhatihan ni Rufino at Felipa, Renato, Tatiana, Mark Anthony, Jasmine, Romeo, Andrea, Maurino, Oscar, Reynaldo, Marieta, Brigido, Father Jason, Father Larry, Father Rex, Father Elmer, Father Alan. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na sa banal na piging at maging marapat sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob sa atin ng Panginoon, ating pong pagnilayan, pagsisihan ang ating mga kasalanan sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos At sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ko'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Pinupuri ka namin,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lakas ka ng mga walang inaasahan kundi ikaw. Ang pagloob namin sa iyong ay iyong pagbigyan, sapagkat kami mga tao lamang, na pawang mahihina kapag iyong iniwanan. Kaya naman kami lagi mong tulungan upang sa pagtupad ng iyong mga kautusan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa mga iniisip at ginagawa araw-araw sa pamagitan ng Kristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito nga ang pinasasabi ng Panginoon. Kukuha ako ng isang usbong ng sedro at aking iaayos. At kukunin ko yung pinakamura ng pinakamataas na sanga. Itatanim ko ito sa isang mataas na bundok, sa pinakamataas na bundok ng Israel, upang lumago at mamuhang mabuti at maging isang kahangangang sedro. Sa gayon, lahat ng uri ng hayop ay makapaninirahan sa mga ilalim nito. Ang maibon naman makapamumugad sa mga sanga nito. Kung magkagayon, ay malalaman ng lahat ng punong kahoy na mapababa ko ang mataas na kahoy at may tataas yung mabababa, na matutuyo ko ang sariwang kahoy at mapapanariwa ko yung tuyong kahoy. Akong Panginoon ang nagsasabi nito at ito'y gagawin ko. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos. Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos. Ang magpasalamat sa Panginoong Diyos ay mabuting bagay. Umawit na lagi puri ng ngalang kataas-taasan. Pag-ibig niyang wagas ay dapat iayag kung bukang liwayway. Pagsapit ng gabi, ang katapatan niya'y ihayag din naman. Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos. Katulad ng palma, ang taong matuwid tatatag ang buhay. Kahoy sa Libano lalagong mainam. Parang punong kahoy na doon natanim sa tahanan ng Diyos. Sa banal na templo, ito ay lalago at nakakalugod. Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos. Tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay tumanda, lunti at matatag, ang daon nito ay laging sariwa. Ito'y patutuo ng Panginoon tunay na matuwid. Siya kong sanggalang, matatag ang batong, walang bayid dungis. Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos. Pagbasa ayon sa kalawang pagbasa sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, laging malakas ang aking loob. Alam ko na habang tayo'y nasa tahanang ito, ang ating katawan, hindi mapapasa atin ang tahanang galing sa Panginoon. Namumuhay ako ayon sa pananalig sa Diyos, hindi sa mga bagay na nakikita. Malakas nga ang loob kong iwan ang katawang ito na aking tinatahanan upang manirahan sa piling ng Panginoon. Kaya naman,
Ang pinakananais ko ay maging kalugod-lugod sa Kanya sa tahanang ito o doon man sa langit, sapagkat bawat isa ay haharap sa hukuman ni Kristo upang tumanggap ng kaukulang ganti sa Kanyang ginawa. Mabuti man o masama, nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay may tutulad sa isang naghasik ng binhi sa kanyang bukid. Pagkatapos niyon, nagpatuloy siya sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Tutubo at lalago ang binhi nang hindi niya nalalaman kung paano. Ang lupa'y siyang nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usubong muna sa kauhay na pagkatapos ay mahihitik na mga butil. Pagkahinog ng mga butil, agad itong ipagagapas sapagkat dapat ng anihin. Sa ano natin ihahambing ang paghahari ng Diyos? Sabi pa ni Jesus, anong talinghaga ang gagamitin natin upang ilarawan ito? Tulad ito ng butil ng mustasa, na siyang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Kapag natanim na at dumago, ito'y nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Nagkakasanga ito ng malalabay, ano pat ang mga ibon ay nakakapamukad sa mga sanga nito. Ang salita'y pinangaral ni Jesus sa kanila sa pamagitan ng maraming talinghagang tulad nito. Ayon sa makakaya ng kanilang pangunawa, hindi siya nangaral sa kanila nang hindi gumamit ng talinghaga, ngunit ipinaliwanag niya ng sarilinan sa kanyang mga alagad ang lahat ng bagay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na good morning. Sino po ang blessed dito? Feeling blessed sa inyo? Pakitaas yung kamay. Sino po yung feeling blessed? Sino pong para sa kanila sila'y pinagpala? Pakitaas po yung kamay. Feeling blessed. Okay. May kaibigan po ako. Is relatively comfortably rich. No? May kaya po sa buhay. Tapos, nanalo siya ng loto. Ilang daang milyon. Tapos nung nabalitaan ng iba, sabing ganyan, Diyos ko naman, bakit siya pa yung nanalo? Ano ba yan, Lord? Bakit siya pa yung nanalo? Bakit siya yung blessed na blessed? Yaman na nga niya, hindi na niya kailangan. Nanalo pa siya. Ano ba naman yan, Lord? Sabing ganyan.
Ba't siya pa yung nanalo? Ba't siya pa yung blessed? Ba't siya yung blessed na blessed? Ba't hindi na lang ako? Ba't hindi na lang yung iba? Ba't sino pa yung hindi yung mayaman? Siya pa yung blessed? Siya pa yung binibiyayaan? Tinanong ko po yung nagsabi, ikaw ba? Hindi ka blessed? Ikaw ba? Hindi ka blessed? Kayo po ba? Kung kayo yung nasa sitwasyon nung nagre-reklamo yun, sigurado, meron sa inyo, pag naalaman yun, magsasabi, ano ba naman yan? Kayaman na? Nanalo pa sa loto? Ano ba naman yan, Lord? Parang hindi pantay. Blessed na siya, biniyayaan na, tapos nanalo pa. Tanong ko sa inyo, hindi ba kayo blessed? Hindi ba kayo pinagpala? Hindi ba kayo pinupuspos ng biyaya ng Diyos? We are all blessed. Tayong lahat po ay binibiyayaan ng Diyos. Kung paano sa Ebanghelyo natin, nakita natin kung paano umusbong ang halaman, kung paano tumubo ang halaman na walang nagpapagalaw. Ang pagpapagalaw na yon, ang mismong paggalaw ng Diyos sa atin ay mismong biyaya na para sa atin. Ang mismong paggalaw ng Diyos sa buhay natin ay mismong biyaya na para sa atin. And that in itself, and the Lord, when God works in our lives, is the kingdom of God working in our lives. Ang dami-dami po nating biyaya na dapat tignan at ipasalamat. Sabi nga natin kung minsan yung iba, sabi nila, ba't wala akong biyaya? Ba't hindi ako blessed? Pero tignan mo, sinong magsasabing wala kang biyaya nagising ka kanina? Sabi ko nga pong madalas, every gising is a blessing. Every gising is a blessing. Nakatayo kayo, nakalakad kayo, nakapunta kayo dito. Yung iba nakasasakyan. Nakapagbihis kayo ng maganda para sa misang ito. Isang biyaya. Nakakain naman siguro kayo kagabi. Isang biyaya. Nakatulog kayo ng mahimbing. Isang biyaya. Napakarami po nating biyaya na tinatanggap sa Panginoon. Dahil ang Diyos ay Diyos ng biyaya. But for all of this, ang talagang biyaya ay ang kapag ang Diyos ay naramdaman natin at nakita natin na nagtatrabaho at gumagalaw sa buhay natin. Yun ang biyaya. Yun ang malaking biyaya. Kapag alam mo sa sarili mo na ang Diyos ang nagtatrabaho sa buhay mo. Amen. Pangalawa, kung titingnan po natin, sinasabi ng iba, Among, Father, parang di pantay ang pagtingin ng Diyos. Bakit yung iba biniyayaan? Bakit yung iba hindi naghihirap? Bakit yung iba ang daming blessing? Bakit yung iba ang dami nilang biyaya? Bakit ako hindi ganun karami? Bakit ako sakto-sakto lang? Bakit ako kung minsan nagkukulang pa? Para yatang hindi pantay ang pagtingin ng Diyos. Para yatang hindi pantay ang biyaya ng Diyos para sa atin. Tanong ko po, pantay po ba? Pare-pareho po ba ang biyaya ng Diyos sa atin? Sagot, hindi. Pakitingnan nga po yung katabi niyo. Sa palagay niyo po, mas biniyayaan yan kesa sa inyo? Sa palagay niyo po, meron siyang mas malaking biyaya kesa sa inyo? Sa palagay niyo po, meron siyang mas malaking biyaya kesa sa inyo? Pakitingnan niyo po yung katabi niyo. Meron yan na wala ka. Meron ka na wala yung katabi mo. Tanong, Among,
Parang hindi pantay-pantay ang biyaya ng Diyos. Parang hindi pare-pareho ang biyaya ng Diyos. Sagot, tama po. Hindi nga pantay-pantay. Hindi nga pare-pareho ang biyaya ng Diyos sa atin. Dahil ang Diyos, pinupunan tayo ng Diyos sa ating pangangailangan. Dahil merong mga biyaya ang ating kapwa-tao na wala sa atin at meron tayo na wala sa iba. Don't get me wrong. Blessing is not just material, financial blessing. Blessing comes in different forms and in different phases. Napakarami po ng mukha ng biyaya at pagpapala ng Diyos. Mangyaring merong biyaya yung iba na wala sa iyo at merong kang biyaya na wala sa iba. Meron pong dalawang teenager, magbarkada sila. Yung isa ay mayaman, yung isa ay sa squatters area. Pero gustong-gustong tumatambay ng mayaman doon sa squatters area. Tinanong siya, bakit gustong-gusto mo dito? Kaganda ng bahay nyo, kalaki ng bahay nyo, kaganda ng subdivision nyo. Ba't dito ka sa squatter tumatambay? Sagot niya, mas masaya dito kasi may mga kasama ako. Doon sa amin, wala yung magulang ko, wala yung mami at daddy ko. Katulong lang ang kasama ko. Tapos nakikikain siya, mahilig siyang makikain doon sa bahay ng kaibigan niya sa squatters area. At pag nakikikain siya doon, sarap na sarap siya sa pagkain niya. Bakit? Ang sabi niya, buti pa dito sa kaibigan ko sa squatters area, pinagluluto siya ng nanay niya. Masarap yung luto ng nanay niya dahil inaasikaso siya ng nanay niya. Doon sa amin, di man ako pansin ng mami at daddy ko. Again, titignan natin, may mga biyaya tayo na wala sa iba at may biyaya ang iba na wala sa atin. Kung titignan natin mga kapatid, iba't iba ang biyayang ito. Merong mga sinuwerte sa buhay, sa kabuhayan nila. Pero meron silang personal struggles na hindi natin alam. Meron, kung titignan natin, ang gara-gara ng kanilang itsura. Pero sa kalooban nila, hirap na hirap sila. Meron, kung titignan natin, sinuwerte sa kabuhayan, hindi naman sinuwerte sa pamilya. Merong sinuwerte sa anak, hindi naman sinuwerte sa asawa. Merong sinuwerte sa asawa, puro pasaway naman yung mga anak. Di po ba? Iba't ibang biyaya. Kaya wag po nating susambatan ng Diyos kung minsan, ay, bakit ako ganito lang? Bakit ako ito lang? No. We are all given our blessings. Iba't ibang biyaya nga lang po ang ating natatanggap sa Diyos. Kasi iba-iba po tayo ng sitwasyon. Iba-iba ng pangangailangan. Iba-iba ng misyon sa ating buhay. Amen. Pangatlo. Again, tanong ko po, sino po yung blessed dito? Pakitaas yung kamay. Tanong po, anong ginagawa nyo? Blessed po kayo. So, anong ginawa nyo sa blessing nyo? Ano pong ginawa nyo sa blessing nyo? Kung nung nagka-blessing kayo, kung blessed kayo at feeling blessed kayo, at nagka-blessing kayo, anong ginawa nyo sa blessing nyo? Nagpasalamat. Okay. Ano pa? Ay, kalaki ng ani ko, sa akin lahat to. Ay, kadami kong kinita, itatago ko lahat, ibobolt ko, ilalagay ko sa bangko. Ay, kadami ko ng pera, kulang yung bolt sa bangko, kukuha pa ako ng ibang bolt sa bangko. May kaibigan po ako, sabing ganyan. Sabi ko kasi, nagreklamo ako dun sa isang manager sa bangko. Sabi ko, kasungit. Sabi ko,
ang manager sa bangko, kasungit, laging mainit yung ulo. Tapos sabi niya, hayaan mong ba't sa akin sabing ganyan? Ba't sa akin lagi siyang nakangiti? Tapos sagot ko, paano naman, malayo ka pa, binibigyan ng susi ng bolt ng bangko sa'yo. Sabi ko ganyan. Kung titignan po natin, anong ginagawa? Ay, sa akin lahat to, pinagpaguran ko to. Which is, at times, you would understand. Sa akin lahat to, pinagpaguran ko to. Titingnan po natin. Natatandaan niyo po yung ebanghelyo tungkol doon sa isang mayaman na nagkaroon ng malaking ani? Anong ginawa niya? Malaki ang aking magiging ani. Kulang ang kamalig ko. Lasakan gigibayin ko yung kamalig ko at maglalagay ako, napapagawa ako ng mas malaking kamalig at lahat ng aking ani ay ilalagay ko doon, tapos iinom ako, kakain, magpapakasarap. Anong nangyari? Kinagabihan, kinuha siya ni Lord. Kinagabihan, kinuha siya ni Lord. Anong nangyari sa blessing niya? Napakinabangan niya? Hindi. Bakit? Kasi sinolo niya. Let us learn our lesson from the mustard seed. Anong nangyari dun sa mustard seed? Yung mustard seed sa Ebanghelyo, napakaliit. Pinakamaliit na butil ng mustasa. Pero nung tumubo sa awa, sa biyaya ng Panginoon, sa paggalaw ng Diyos, siya'y tumubo ng napakalaki at siya'y naging isa sa pinakamalaki sa mga halaman. After that, anong sabi niya? Ako yung pinakamalaki, ako na yung makapangyarihan. Ako na yung pinakamalaki, ako na yung the best. Yun ba? Hindi po. Anong ginawa? Anong nangyari? Ang mga ibon ay namugad sa kanyang mga sanga. Hinayaan niyang namugad ang mga ibon sa kanyang mga sanga. Isang maliit na mustasa, lumaki ng lumaki, naging dakila, at dahil sa pagpapala at biyaya ng Diyos. Tapos anong ginawa niya? Sinolo niya? Hindi. Hinayaan niya yung iba na makinabang sa kanya. Ibig sabihin, ibinahagi niya ang blessing, ibinahagi niya ang biyaya at pagpapala na kanyang tinanggap. What do we do with our blessings? Matuto tayo sa mustasa. We share them. We share them. Ibinabahagi, hindi sinosolo. Ito'y ibinabahagi. Sabi nga po ng ating tema ngayong 500 years of Christianity, gifted to give. Tayo'y binigyan, tayo'y matutong magbigay. Hindi yung binigyan ka, sa akin lang to. Hindi. Binigyan ka, matuto kang magbigay. Biniyayaan ka, matuto kang magbigay, magbahagi ng biyaya. You are blessed and so become a blessing to other people. You are blessed, become a blessing to other people. And when we practice that, when we do, we will become blessing. When we become blessing to one another, kapag tayo nagbahagi na ng biyaya, ramdam na ramdam natin ang kaharian ng Diyos ito sa lupa. Ramdam na ramdam natin ang presensya at pag-ibig ng Diyos. And that is the kingdom of God. Yun ang kaharian ng Diyos. Nararamdaman natin ang paggalaw ng Diyos sa buhay natin. At kapag tayo ay nagbahaginan ng ating mga biyaya, babalik at babalik sa atin. Katulad ng madalas na sinasabi ng ating mga kapatid na El Shaddai, siksik, liglig at umaapaw. Siksik, liglig at umaapaw. Mabiyayang linggo po sa inyong lahat. Amen. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. na may gawa ng langit at lupa.
Sumasampalataya ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon ay nagmumulang paparito at umukom sa nabubuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoong puspos ng biyaya, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, puspos ng biyaya, dinggin mo ang aming panalangin. Patuloy nawang lumago ang simbahan, ang pamayanan ng Diyos, sa pangangaral at pagiging saksi sa pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao. Manalangin tayo. Panginoon, ang puspos ng biyaya, dinggin mo kami. Lagi nawang maging masigasig ang mga pinuno ng simbahan sa kanilang pagsisikap na maitanim ang salita ng Diyos sa puso at isipan ng mga tao. Manalangin tayo. Panginoon, ang puspos ng biyaya, dinggin mo kami. Dinggin mo kami. Gamitin nawa ng mga namumuno sa pamahalaan ang kanilang kapangyarihan tungo sa tapat at epektibong paglilingkod sa mamamayan. Manalangin tayo. Panginoong puspos ng biyaya, dinggin mo kami. Gamitin nawa ng mga nagtatrabaho sa media ang kanilang tungkulin sa pagpapahayag ng katotohanan ng walang kinikilingan at para sa kabutihan ng bayan. Manalangin tayo. Panginoong puspos ng biyaya, dinggin mo kami. Makadama nawa ng pag-asa ang mga may sakit, mga naghihingalo, mga mahihirap, at mga biktima ng pang-aabuso sa tulong ng kanilang komunidad at ng mga mahal nila sa buhay. Manalangin tayo. Panginoon, puspos ng biyaya, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, natin pong idulog ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, ay mapuspos kami ng inyong biyaya at pagpapala. At kami rin ay maging biyaya sa aming kapwa. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Amang lumikha, ipagkaloob mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sa masugid at kabanalan na buhay ni San Antonio de Padua sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon, At sumayin niyo rin. itasin niyo yung puso't diwa, Tinaas na namin sa Panginoon. pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan. Ngayon, ang pagpaparangal sa iyong kabutihan, lagi mong pinaalingaw-ngaw sa iyong sambayanan sa pagkakaroon ng mga kaanib na maasahan at tapat tulad mo sa pananagutan katulad ni San Antonio de Padua upang magbunga ng punyagi sa iyong anak na iyong pag-ibig kami makatulad ng mga banal na tao ang mga banal na tao tumutulong sa lahat sa pagbibigay halimbawa at panalangin wagas. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu kayo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyo, ninabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang apo na inawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng akin dugo, dugo ng bago at walang gantipan, nibubuhos para sa inyo at para sa tanan.
para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay ngunit aling, sarili ay inihangin, bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang manarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, pinagpala, pinuspos ng biyaya, tayo tumawag sa Ama nating nasa langit. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Ikot sa lupa para lang sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat sa'yo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at ang kalungan at diyan, Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayin mo ang pananampalataya, tungayin ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo. Bigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be. Peace be. Peace be.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na nagpupuspos ng biyaya sa atin, mapalad tayo. Tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Balit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tatanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Horacio Emperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan at tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang panindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumagos sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Hinanamin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Panalangin kay San Antonio de Padua. O San Antonio de Padua, banayad at makapangyarihan sa pagtulong, ang iyong pag-ibig sa Diyos at sa kanyang mga nilalang ay dahilan upang ikaw ay maging karapat-dapat na talagang tagatulong sa madlang nangangailangan. Kahit noon ikaw ay nabubuhay pa, ikaw ay pinagkakalooban na ng kapangyarihan na magkaroon ng mapaghimalang kapangyarihan. Ang pagpapala ay naghihintay sa iyong salita na handa mong ipagkaloob sa mga nagsusumamo. Sa ganitong pag-asa, ako'y nananalangin na iyong ipagkaloob sa akin ang biyayang ito. Sa ilang saglit ating sambitin ang biyayang inihiling natin sa pamamagitan sa San Antonio de Padua. Ang kasagutan sa aking kahilingan ay maaaring mangailangan ng himala, ngunit ikaw ay banal na mapaghimala. O mapagmahal ng San Antonio, may puso ko umunawa sa mga nangangailangan. Ibulong mo po ang aking kahilingan sa banal na sanggol na si Jesus, na iyong inibig at pinaglingkuran sa buong mong buhay. At ito po ay tatanawin kong malaking utang na loob sa iyo at ako'y nangangakong magiging masunurin sa kalooban ng Diyos at mamumuhay na bilang isang mabuting Kristiyano. Amen. San Antonio de Padua, mapaghimalang Pintakasi at mananggol ang bayang at
banal, magpaghimalang pintakasi at banal, ipanalangin Panalangin mo kami. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Para ng sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan naming banal na pakikinabang ay nagpapahiwatig ng iyong pakikisa. Sa tanang narito nagipagdiwang ay magdulot nawa ng pagkakaisa sa iyong sambayanan. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Assignment po natin ngayong linggong ito sa isang tao, kapamilya, kaanak, katrabaho, magtatrabaho, kapitbahay, basta sa isang tao, share your blessings. Amen? Amen. Amen? Amen. Salamat po. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, Mentes et flentes, in hoc lacrimarum vale, ea ego, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculus, ad nos converte, et Iesus, benedictum fructum ventris sui, nobis, os hoc exilium, ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ina namin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Palain kayo ng mga pangyarihang Diyos at puspusan kayo ng kanyang biyaya sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kumisa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang biyaya na galing sa Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. Good morning po. Di na tumawid ng